Unang pagtitipon ng mga empleyado sa taong ito ang naganap upang idaos ang General Assembly sa isang hotel ng syudad. Pinangunahan ni President Dr. Nelson P. Cabral ang kaganapan at binigyang diin na maging suportado sa mga plano at inisyatibo ng kasalukuyang administrasyon ng universidad. Inilahat ng mga Vice Presidente ang kanilang mga ulat tagumpay ng nakaraang taon. Binigyang importansya ni VP Wee ang mga student services ng opisina, VP Malalay para sa pangmalawakang community engagements, VP Balesco na ibinida ang mga kursong inaalok at VP Sulasula na pinatibay na ang administrasyon ay nagsisilbing backbone of the university. Sa karagdagan, ibinahagi ni Ms. Santos ang ZPPSU The Best initiatives para sa mas lalong makapanauhing pagtanggap ng panloob at panlabas na kliyente ng universidad. ZPPSU The Best is an initiative that makes the employees knowledgeable, skillful, and have this attitude on how to deliver quality and exceptional client service as public servants. So this is in compliance with the Anti-Red Tape Act. Whenever we attend clients, remember that we are not bringing our name. We are public servants. So once we are in our agency doing our work, we are bringing the name of the agency, which is ZPPSU. Ang mga nakamit na layunin ay patunay ng kasipagan at dedikasyon ng kasalukuyang administrasyon para sa ZPPSU. Ito si Jason Ramos Ausilio para sa ZPPSU News Update.